Thank you, bye. Thank you, bye. Mga balay, laro kayo. Laro yung atok na. Ang discussion na. Ito po sa lahat. Ano ba? Iwas ang daghan kayo. Sana wag mag-ipon. Wala pa na. Magdugay na magagawa ako isa. Pag-ani din. Mactan, Cebu International Airport. Mactan. Ano yun ni? Abot na dyan. Dapat Tanaw na ito. May makibang driver. Tugpa. dapat yun. Uy. Maalag yung mali. Gino, wawag gino. Hindi ba naman ito gino? Ayaw. Yan ang mga bayan. Basta sa mga Cebu rin ito. Higit sa Excited na kay ka Winston. Masal excited na kayo ko. Ay, nilikayo. Bibi naman na. Kita naman ng bibi. Mabuhay and welcome to Cebu, ladies and gentlemen. The local time is 2 minutes past 1 in the afternoon and the temperature is 37 degrees Celsius. Kindly remain seated while the seatbelt sign is on. Please ensure your mobile phones remain turned off until the aircraft door is opened. Have a pleasant day and thank you for flying with May Circle. signal, may Bitaw. signal. Anong kasabot ng aming kamera? Na magamit ang signal. Kailan na sila? Oh. Ako mga, di ba hindi rin kayo ingin po? Paano na marunong mo sa ito? Anong master mo? Sumay, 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 sumay. Uy, daghan nagtao. Asa may sila gikan? Mabuhay. Travel smart. Mactan, Cebu International Airport. There's no place like home. Mag-upang Mata na. Count din na sa itlog. Dili. Uy, nagkamuta. Dili, nagkamuta. Count din na sa itlog. Agsa ka masiguro magtao ng may utak. Ah, yawa, naglinya man sa rin. Kuhan, no? Linya sila tahan. Wala. Saan na yun? Bigyan mo. Bukan pa ibaan. Layo sa airport na to, no? Nagbalay. Ay, sa'yo na mo, eh. Cebu good ni. But at least itong airport is feel na nice. Lola mo na ako. Kaysa uban airport, maski sa kanindot. Okay, man na. Close up. Ilan kaya sila tanaw, galaray. Yung gusto nga, letra. Sila, oh, mga trabahador, galaray din sila. Natakuban sa pako. Yay!
Care to go to some slides, please.